Hello mga katoto, ito yung to be continued natin sa Bolinao Falls, Pangasinan. After natin doon, dumiretso muna tayo dito sa Patar Beach para maghanap ng makakainan. At kakain muna kami ng tanghalian dito sa Charitos Resto Grill. Meron din silang pigar-pigar dito. Tapos syempre samahan mo pa ng pansit at seafood kare-kare. Tapos ito meron din silang dinakdakan. Kain muna kami mga katoto. Ito na yung Macvan May Beach Resort. Meron din silang 3 beds sa isang bedroom. At ito na ang binook namin. 3,500 pesos po siya. Dito naman yung lutuan nila. Libre na rin makigamit ng lutuan. Kaya okay sa alright. At dito naman yung CR nila. Tapos ang dami na ding cottage na pwede mong pagpilian. Kasama na yun sa binayaran namin at meron ding cottage na malapit sa beach para mas ma-feel mo lalo yung dagat. Meron na din silang 2 swimming pool. Matulog na muna ako mga katoto, pagod din sa biyahe. Ito ang zabursukang di malupi. Pagising sa umaga, nagluto naman na tayo ng pang-breakfast natin. Meron tayong pork bacon slice na prito, dilis, scrambled egg, at hotdog. Okay, man kami ni mga katoto. Okay, moment muna namin guys. Drone shots muna tayo mga katoto. Think there's something going in the wind tonight. I feel the goosebumps on my body come alive. Skin on my skin. Oh God, don't know where you end, I start. If this is a dream, don't wake me up. Before you stop, before the curtains close, can I just ask you if you wanna take me home? 'Cause I'm awake and need something to hold. Can I just ask you if you